Shall we begin? Let's begin now. Kung saan nga? Joke lang. Tara, let's go. Viewpoint down at ito Water Pangasinan. Let's go. Smooth naman yung dahanan. Walang problema. Vitanya naman. Eto nga, magbabayad tayo ng environmental fee. 20 pesos lang meron ko namang hinayang. Sulit naman. Ay, mano. Bye. Ayan, maganda naman yung kalsada. So, dire-diretso lang ako. Mukha lang mabilis, pero mabagal lang talaga yan. Hehe, naka-fast forward lang. Grup. Yan. Ingat. Bumping konti, pero ingat sa kasalubong. Hindi ko pa kabisado yung kalsada. Pero ang ganda, ang sarap. Ayan. Aray. May mga part lang talaga na medyo hindi pa fully finish o hindi pa na finish talaga. Pero overall, okay naman. Ay, kape. Yung kalsada nga is 15 to 20 minutes na ganito. Taas, baba, banking, left, right. Tapos paminsan may makakasabay kang truck, makasalubong ang mga motor, nagayon din sa taas, and then yung mga luhas dito. So, kumuha ako dito para mag-picture taking dito sa solar farm. Nasa kalagitnaan pa na siguro ako nito ng bundok. So, hindi pa masyado mataas. Yan, huwag kang tatalon. Ganda, oh. Aguilar Solar Farm. Sana lang meron yung patipid sa kuryente, no? And tuloy-tuloy na nga tayo. Ayan. So dito, hindi ko pwede masiraan kasi wala akong nakita ang motorcycle shop ni isa. So, dapat check ko muna yung motor mo o yung sasakay ng bago ko umakyat, okay? And tip ko rin sa inyo, lalo na pagpakahon yung kalsada, hindi niya makikita ang salubon nyo. Better yet is, mag-flasher like your bumisina. Diba? Para at least, aware yung kasalubong nyo na may kasalubong din sila. Kung kulo, pero basta yun. Ito ko yung part na medyo nabibingin na ako. So, ramdam ko na tumataas na yung nararating ko. And ron, dumadami na rin yung mga pa-curve na daan. And then, nakikita mo na rin yung mga... Ay, mataas kang dumaan dito pa nag-record ako, sorry. And nakikita mo nakakaling dyan yung mga... hindi pa ayos na part ng kalsada. Medyo may point na magraba. Merong kalahati na yung kalsada. So, follow na lang yung mga... yun, yung skuyo. Sasalubungin ako. Mabilis yun actually. So, ayun nga. Stay on your lane. Pag di nyo ako masyado yung kalsada is dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Ito na yung part na magraba. Palapit na ako din sa mismo peak niya sa viewpoint. Nakita nyo naman nakakarit yung graba. So, madalas yan. Huwag tayong basta-basta libre na dyan. Nung nabagal lang tayo, ito, pure graba siya. Dito ako masyadong kinabahan kasi kalahati na yung kalsada. So, iniisip ko, paano mamaya pag pauwi na ako, pababa na ako. Ayan, so magraba yung kabilang lane eh. Tapos ito, one lane. Ayan. Ganda, Choo! Ayun. Diretso naman siya. Yun, nakita niya kalahati. So, ginagawa pa lang naman siya. Although, patapos naman yan. Sooner or later. Next year siguro. Hehe. Hi guys, Winoyo.
Excuse po. And, pasok nga tayo sa viewpoint. Hindi ko alam kung saan yung papunta yung pababaan na yan. Siguro papantong mga taram. Yun o. Yung mga riders nandito. Saan na yung taas? Parking na. Check mo to, Karo. Okay naman, walang butas. Pabili. Bumili nga muna ako ng kape, no? So, nagkape muna tayo para may masmasan. Hehe. Tsaka lamit sa taas, eh. Ayan. Akit pa lang sa taas niyan. At alam niyo ba ang trivia? Hehe. Ewan ko, wala naman siguro ang pakailan, pero taga mga talang Pangasinan ako. And dito nga nila Pangasinan is kataping bahay lang naman. Pero sa tagal ko dito, ngayon nakarating. Ayan. So, inakit lang nga natin. Napabot ang viewpoint. Sabay ako dyan si Manaw. Tiyatron niya kung nasaan daw siya. Hindi data siya na-inform. Dito niyo na nga makikita yung kalawakan na solar farm na Cadillac Pangasinan. So sabi ng uncle ko, nag-work kasi siya dyan. And shoutout nga pala kay Tito Ramil Mondala. Shoutout sa'yo, Tito. And sabi niya nga sa akin, phase 1 pa lang daw yan. So may phase 2 pa. Para subdivision, no? Kaya nasa taas na tayo. Relaxing. Tsaka makikita mo na yung mga ulap sa baba mo. May time yan na yung ulap is nasa tapat lang namin and makikita mo talaga yung kidlat na gumuguhit sa harapan mo. Medyo creepy siya. Pero okay lang. Enjoy naman. Relaxing. And oh my God. Uy, bata. Gulat ako sa akin niya. Araw tata rin siya. Ayan, so, yun know, ganyan siya kalayo. Ni-join ko, plansya na malabo camera. Ayan. Para lang meron akong kayo idea yung gano'n, katahas, nasa na ako. So, ayun, kung gusto mo mag-relax, mag-unwind, punta ka dito. Pwede mag-isa, pwede may kasama. Yan, kasi ubusin mo yung oras mo sa gin para makalimot. Pagtanggal ang tama mo, andun na rin yan. Ganda. Oh, ha? Yun! Isang ikot nga muna bago tayo umuwi. Ano ba? Nakikita niyo yung viewpoint ng Swayan. Gipiknik sila. At bago tayo naman, check muna natin ating ano daw? Tumuto, si Kuya nga lumapit to. Yato na niya akong build daw pa. So, kung netong sa kanila kung paano siya ginawa. Kaya shoutout sa inyo na hindi na rin mo ito. Hindi na kayo makapangalan. Humingi nga sila na sticker sa akin kaso wala pa akong budget. So, next time na makapare. Shoutout sa bata. Taga San Carlos. Ulitin ko, shoutout sa mga taga San Carlos. So, ayun nga, pauwi na tayo. Bye-bye ate, saka nabibili ng paninda mo. Meron sila pinibenta dyan smoke na liempo. 300 pesos siya. So, hindi mo na bumili. Matayang budget. Ayan. Moment of truth. Ito na, bababa tayo. So, samahan niyo ako ulit. Nahanap ulit ako ng pupuntahan sa next coming days. Ayan. Picture mo na. Ayan. Ganda, oh. Remembrance. Pabalik tayo dyan. Next time may kasama na. Ayun na, follow mo na ako. Like and share na ng video. Maraming salamat sa'yo. Ingat lagi.